restaurant yan. Gusto mo ako na lang magtanggal. Tanggalin ko na lang. Tanggalin ko na lang siguro. Tigtas bulis na to. Hindi ka mga pinapansin. Bastos ka! Ay, sorry. Umayas ka dito. Sige, i-report kita. Umayas ka Ma'am, dito. hindi ko po siya. Sorry po. Sorry. Ma'am, i-ratings ko na lang. Tatasan ko na lang yung ratings. Sorry. Bastard ka na. Makakogan ka pa. Dito ba kayo nakukonsensya na marami ng bata ang namatay? At marami pa rin batang pwedeng mamatay. Uulitin kong ito. Kung may natitira pa kahit ang konting konsensya sa inyo. Nasaan ang mga batang kinitap ninyo? Nasaan ang mga bata? Nakita niyo ang naramdaman ko na nawalan ako ng anak. Dinamayan niyo. Tinulungan niyo kami. Ano nangyari sa inyo? Ano pa kayo nawalan ng puso? Hindi na bilang isang opisyal. Hindi bilang isang ama. Saan niyo ba niyo pa ang biktima? Sabihin niyo sa akin kung sino kasama ninyo sa salita. Ibigay mo sa akin ang mga pangalan nila. Mga protektor, mga tauhan, mga kliyente. At tutulungan ko ay baba ang sentensya nila. Tutuloy ko yung mga pamilya ko kayo. Pero hindi ko mapapalagpas ang lahat ng krimen na ginawa ko. Ibibigay ko ang gusto mo. Auntie, ano ba to?